Hirap nang makagalaw si Ronnie dahil sa mga nararamdaman niyang sintomas ng kanyang sakit na cerebrovascular disease, isang sakit kung saan nakakaramdam ng matinding pananakit ng ulo, panlalabo ng paningin at hirap sa paggalaw. So, nag-experience ako kin body pains. Double vision. So, yan na may difficulty ako sa mobility. Ang apo naman ni Nanay Milagros ay pinanganak na mayroong kondisyong cerebral palsy, kaya hirap na rin itong gumalaw at kailangan ng sapat na atensyon at pag-aalaga. Pagka mong daga di arog na yun, inborn siya. Di na nakakikita. Sina Ronnie at ang apo ni Nanay Milagros ay parehong hirap makagalaw dahil sa kanilang kondisyon. Kaya't ilan lang sila sa mga nabigyan ng libreng wheelchair sa bayan ng Baaw ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Malaking tulong umano ang mga ipinamahaging wheelchair para sa kanila dahil makakatulong ito sa mobility ng kanilang mga kaanak. Siyempre kasi may difficulty ako ng mobility. So, malaking tulong kasi makakatabang na mag-move back and forth. Yan. Although syempre malaking adjustment kasi hindi naman ako sanay na naka-wheelchair. Tabang luwas, taipig luwas-luwas man nam. Kaya naman malaki ang pasasalamat ng mga benepisyaryo na residente ng Baaw, Camarines Sur dahil isa sila sa mga nabigyan ng assistive device. Thankful ako na nabigyan ako ng wheelchair, no? Kasi hindi naman lahat nabibigyan ng opportunity, hindi nabibigyan ng lahat na magkaroon ng wheelchair. So, thank you to the provincial government of Camarines Sur. Ay salamat. Salamat Gob. Na binigyan mo kami ng wheelchair. Kading apo ko. Chris Novello, CSN.